Ano? Alin? Hook. Meron ka? Wala nga eh. Wala na. Sama natin si Kasibad oh. Shoutout QAC! Yun. Kita kita sa Sunday! Clean Yeah. up! Let's go. Good morning! Good morning! Good morning guys. Bye. Dalaot muna. So yun guys, first catch, bisugo. Good ano na. Good size. Okay na, pwede nang ano, lagyan ng ano, kamatis at saka ano, dahon ng ano. Dahon ng saging. Pero goods na siya. Saging ano. Goods. May dahon ng saging talaga. Mabalik. Uli guys. Yun. Medyo okay na siya. Wala naman kasi nakaroon sa... Ano mo? Ito yung isa ko. Sarap yung isa. Wala akong YouTube channel. Ano lang? Malakas kuya. Oo, malakas. Malakas. Yan ang masarap. Tignan natin siya. Yes. Parang walang... Alright. Walang Mr. D. Dito yung party. Relax sila. Another one. Thank you Lord. Patience is the key. So yun guys, hindi natin na-videohan. Dali na yan. Good size. Wala akong... Sarap. Bisugo. Ganda ng laban men. Ganda yung lakas ano. Talaga ko yung mag yan. Sarap. Huwag mo galaw-galaw ko yung... ano mo lang sa talim niya. Baba mo na yung rad mo. Dito. Parang dalawa na sa aming pagitan, Tol. Ayan o. Nahuli na MJ. Octopus guys. Binabili na sinipot sa akin kanina eh. Nakakita ko. Paano ito tanggalin ano? Kasi bad. Sabi na nga Oh, dito ka. Ano? Si Squidward. No. Hindi pa yan. Kailangan mo siyang tamaan talaga. Yun. Dali ka din. The more may mga hook, the more madaming hook, the more... So yun guys. Ayun no. Goods. All goods in the hoods. Dito with pesto. Fish on guys. Ayun. Fish on guys. Oy, Nemo! Finding Nemo. Guys, Nemo. Nakain din? Hindi, napapakawalan ko to. Ayun pati, ganda no? Ganda oh. Ganda sa aquarium nito guys. Pakawalan natin to. Kawawa naman. Ayan guys oh. Yun. Bye pre. Yun, pakulo. Trigger fish. By Kasibad Fishing TV. Kasibad, Oo. nakakita tayo mga sir. Yun. Subscribe kayo sa anyong ano. Ay, follow pala. Silip. Ayan guys.
Masarap siyang prito. Yun, fish on si Kuya Mark. Diretso, diretso. Huwag mo titigil sa retrieve. Para malalaman. Tapos mo konti ang mic para makita. Ayan oh. Yun oh. Yun. Baby na ulan dito, baby pre. Mga baby na dito na. Oo. Kira nung ano? Bisugo. Okay, pakawalan natin, pakawalan. Kauler. Yun. Ako naman guys. Up, up. Tinamaan ka din. Yun guys. Yes. Ito na, nandito na tayo sa spot. She said in my heart and in my head, tell me why this has to end. Oh no, oh no. Ang saya mo. Ang hirap talaga pag gano'n. Tanggala. Nalakas ka sa puto sa bunganga. Yan lang Iya. mahirap sa isang ano eh, bisugot sa ipot. Hanggang sa dulo ng ating. Pero guys, re-release ko talaga yun. Talagang re-release ko yun. Kawawa naman eh. Ito huli natin guys. Mameng. Mameng in the house. Tapos meron tayo dito mga bisugo. Tapos hindi ko alam, pa-ID na lang mga master. Ano to? Dayan. Kung nakakain ba to? Kasi pwede pa namin itong pakawalan eh. Buhay pa. Ano ba to? Ito. Silip-silip daw to pala. Sabi ni Kasbad. Madami kaming nahuling ano dito. Ito, mga bisugo guys. Bisugo hunting kami ngayon. Yung mga hipon. Almost 2 kilos. Kaya tato. Hindi ko alam. Nandito na lang po ang inyong lingkod. Ito nga pala si MJ. At your service. Yo, let's go. Oh, muscle man. Naka-alpas. Alpas. Pwede tayo mga ano yan. So, gusto nyo umarkila dito sa Dalahikad kay Kasibad. Kasibad Fishing TV. Let's go. Kami sa Peking guys. Yun. Sado ka. Dad, pwede ako mag-mall. Agad naman.